kabrigada, natagalan sa Quirino Avenue, gusto kayo ang linog, para una. Okay. Yeah. Kasi sayo ang mga tricycle. Gusto kayong linog, mga kabrigada. Tumba ang motor sir sa... Ay, natumba nga motor sa likod. Out na. Please. Don't bring the phone. No. Kanya you bring off. Kanya. If you eat, you bring this. Ay! Yeah, you can forget Tama na! Wala na! Diba na balay? Uy, Lord, tama na balay! Grabe! Okay, baby, you see, I'm gonna type in the message that if you talk to us, you can see a lot of Kasi pangatol. No, parang sabi kayo mag-fix ko sa bed. license. Ang dala ng charger. Yes,